Hi guys! It's me, Michelle V, and Turkish Willkommen sa aking YouTube channel. Hello, hello! Kumusta po kayo? Hi guys! Good morning! Today is Monday at anong oras na ba guys? Ano na siya? 8:30. Yan, saktong 8:30. At ako guys ngayon ay hindi nyo napansinin yung mga kalat namin dyan. Kalat din ang asawa ko. Charot. Anyways, ito yung akin guys. Mag-ano tayo? Mag-breakfast. Mag-breakfast na very strong. Charot. Ayan. May kanin ako guys. Tapos, ito yung ginawa ko na na bangus steak. Basta ganun. Hindi ko masyadong na film, basta hindi ko talaga na film kasi nga ayun, hindi ko siya na film. Tapos may kanin ako nito guys. I hope yung kanin ko okay na kasi sobrang frozen kasi nito guys. Ininit ko lang. Parang okay na naman na siya. Kasi nakailang na to guys. 4 minutes na to. Okay naman. Malamig pa yung ko guys, yung aking isda. Wait lang, kaya parang kailangan ko, kinanong-ganon ko na kasi nga, inano ko naman to guys, hugas naman ako ng kamay kasi nga, nagtanggal muna ako ng mga aming nakalagay sa dishwasher dahil wala na akong magagamit. Charot. Dahil nga naubos na lahat ng aming Tapos, tsaka ako ganito, tapos hugas ako ng kamay syempre. Initin ko pa mga 1 minute pa guys, kasi parang pakiramdam ko ay hindi pa siya ganon ka. Okay, so, eto na! I think okay na siya. Magkakamay lang ako guys. Kaya, ayan. May kape ako dito. Kain tayo guys. Ayan. Okay na to. Okay na to. Sa mga diba, ni Ma'am Grace Tan Felix, diba? Okay na to. Yung asawa ko guys, maagang pumasok sa trabaho. Maaga rin yun siya matatapos. Dahil may termin siya ngayon. Ingat. Ito pala guys yung banay ko kahapon. Tara, lagay ko dito. Oopsie. 2 layer ito Kompleto pa ito. 2, 4, 6, 8. Tapos ito sa taas is 6 na lang. Anyways, kinain na namin. Madami-dami na kami nakain. Kasi malaking yan, hiwa. Kaya lang. Sorry. Yummy. Kain tayo guys, brunch. Yes, update. Dito pala kami sa forest. Dahil ang bilis talaga nila maglakad. Tanda niyo ba yung vlog natin yung nakaraang taon? Pumunta rin kami ng forest kasi nagano kami. Nagano kami guys ng wood para sa aking mother. Sa aming mother. Aber das hier ist alles Grün. Stahlspurenholz. Ja, überall, wo Äste abgeschnitten sind. Da sieht man, der Rest ist, die sind immer 4 Meter lang. Ja. Also Stücke kürzer 4 Meter sind nichts. Hi guys! I'm home! Charot. Anyways, tapos na kami kanina pa kami tapos sa aming appointment ng aking Yusawa Bells sa labas. At ngayon guys is, pumunta pala ako ng Aldi. Meron pala ako dito guys yung aking yung talong.
Binalatan ko siya, tapos nakukuluan ko siya. May bago ako naisip na gagawin, kaya ganon. So, pinandar ko na. Bago ako umalis kanina is, inano ko na yan siya. Bago ito, binalatan ko na, tapos, yan, tapos ito yung ano yung suot ko guys, paglabas ko. Tiyan, kasi nagpalit na ako pagdating ko dito ng bahay eh. Tiyara, tapos naka-shorts ako sa loob na ganyan. Kasi mahaba itong jacket ko, hindi naman mapapansin ng tao. Diba? Charot. Ayan, tapos, diba, diretso na tayo. O, ito yung suot ko. Naka-ano ako guys, ito dito, parang stocking, tapos naka-short ako nito maiksi. Diba? Tapos, hindi maganda ngayon yung aking pakiramdam. Ewan ko ba? I have a little bit of headache. And yes, I don't know why. So, mag-call tayo ng a little bit. Palaman sa tinapay. Sabi ng asawa ko, ang kakainin lang daw niya ngayon is tinapay daw. Na may na may sausage. So, yun. Bumili ako ng giniling. Kasi nga, ayun nga, gagawin ako dyan. Tapos, sibuyas, mandarin. Hoy! Alak ka, kakapili ko ng mandarin. Napunta ako sa hindi maganda. Lagay na dito. Kasi saging meron ako dyan. So, lagay ko itong mandarin. Sana yun? May isang bukod tangi na pinagpala. Siguro laglag ito. Okay. Yung balat lang. Buti na lang. Oops, sabihin. Dito ang balat lang. Ito kasi yung dati pa yun. Ito na lang natira. Ako lang kumakain-kain niya. Ito ang vitamins ko guys. Mga fruits. That's my vitamins here. Wala naman ako iniinom na vitamins. Tapos, ito yung tinapay na gusto niya. Sumili ako ng mantika. Dahil wala na akong mantika dyan. Tapos itong fruit whortle o yung plastic na So, bumili ako ng isa rin. Tsaka 3 cola. Na ganito. Kasi, meron pa pala dito, natira natin. Mamaya pa yan. So, papakuloan ko lang yun siya, tapos, gusto ko kapag pala hindi ka na pinakaluan, hinilitan ko na lang ng char. May cheese pa naman dito. So, yes. Ito yung kasabi ko sa inyo na pag pumupunta ako ng Aldi, nakakalimutan ako bumili. Ano to guys? Plastic. Ayan. Ayan. Parang labo ba sa atin? Plastic labo. Ayan. Dito yung wala na ako niya. Kasi na pinaglalagyan ko yan ng mga something pagkakailangan ko ng something. Char. Diba? Puro something. Sibuyas. Alam ko wala na akong sibuyas. Sabi na pala, na lang pala ito. Konti na lang. Mahilig kasi kami sa sibuyas. Saan natin yung gayan? Mahilig kami sa sibuyas. Para akong magkakasipon guys. Tumutulo yung sipon ko ngayon. Hinaatok ako. Char. Meron naman ako ditong luya. So, kasama yan sila dito guys. At, hindi naman sila nag-aaway-aaway. Char. Ayun. So, nagkayan ko dito. Yun. At ang binayaran ko for today's video is $16.11.
people. Ilagay ko muna sa ref. Pakuluan ko. Mamaya ko lang yung papakaluan, guys. Kasi naantok talaga ako. Hindi maganda yung aking ano. The feeling is not really good. Gagawin ko kasi yan, guys. Magagawa tayo ng patty mamaya. Okay? Update ko lang kayo mamaya, guys. Medyo gusto ko matulog. So, ayan na nga po. Ako na nga po ay nagpe-prepare ng aking lulutuin. Ayan nga po, ang ating gagawin ay, ano siya, parang vegetables na may mga anik-anik. Charot. Ano yan, guys? Ay, nagmix ako ng talong, mushroom, and then, tawag nito, carrots, tapos, giniling. Siguro, ano yun, 1/4 of giniling, something like that. Tapos, ayun na, may harina. Siyempre, may mga pampalasa, ganun. Tapos, ginawa ko yung iba pala, guys, na ginawa ko yung iba na patty. Tapos, the rest na ginagawa ko ngayon, ayan, nagpiprito na tayo. Ayan yung, guys, naman, yung balls. Meatballs. Vegetable and meatballs. Charot. Basta, vegetable balls. Charot. Basta, ganun. So, ayan siya, guys. Ayan yung aking gagawin. At, it turns out naman, guys, na masarap dahil nagustuhan ng aking asawa. Alam niyo ba, marami rin akong nagawa niyan, guys, na ayan, na balls. Naubos namin ng aking josawa. Ayan. So, ayan pala yung aming dinner. At nagawa din ako ng bread din para sa additional na dinner. Kasi yun ang request talaga ng asawa ko, guys. Tapos, ito lang talaga ay naisipan kong gawin. So, ayan siya kung tingnan ninyo, diba? Ayun. So, masarap siya. Crunchy sa labas. At malambot sa loob dahil nga sa talong. Ayun. So, para hindi masira yung talong ko dito sa bahay. So, ginawa ko na lang siyang ganyan. Inihalo ko na lang siyang ganyan. At yes, I'm so happy dahil masarap yung kinalabasan niya, guys. Tapos, isawsaw mo sa yung sa sweet chili sauce. Parang something like that. Yung pinagsawsawan natin, guys, sa sa spring rolls or sa lumpia. Lumpiang Shanghai, something like that na masarap siya. Nagustuhan din ng asawa ko at ayun yung aming kinain kasama ng aming bread, ganun. So, kung mapapansin nyo naman, ako ay tuwang-tuwa sa kinalabasan ng aking niluto. Charot. Ayan. So, ayun lang yung ating vlog for today's ganap, guys. Sana nag-enjoy kayo. Ayan. So, maraming salamat sa panonood, sa suporta ng aking YouTube channel. Maraming salamat po. I hope you like this video. Please subscribe if you haven't yet. And I will see you guys on our next one. Always smile and God bless us all. Thank you so much, guys.